Hello mga bay, kumusta mong tanan? Dara tong kamera diri. My little me, nalapad og nawong. Nanambok na buyang. Hello yung tanan mga bay, kumusta man taon mo rin ha sa ilakaw sa inyong dagan sa inyong kinabuhi diha. Ala sige, ala nangutkot. Ala sige, padayon lang ta sa atong mga lakaw sa kinabuhi no. Ba bisan unsa pa man ang atong kapalaran karon. Sige, laban lang kita kanunay mga bay. So mga unta karon. Medyo dugay-dugay jud ko nga wala ka video kay na busy jud ko sa meeting sa akong mga anak no. Meeting sa usa, meeting pud sa usa, meeting na pud sa usa. So mao lang gito ang gisgutan nga numero 1 nga bawal mag cellphone ang mga bata. Labi na karon sa panahon karon no nga daghan kayong cyber bullying bana, bullying. Ambot sana basta kanang mga kuan-kuan diha. So labi na kanang mga kabastusan sa social media daghan na kayo, so wala na ang mga estudyante karon apan dili gyud diha labi na ning ako kay nabaguhan pa ni sa mga gadgets, and it was my fault no na ginagamit ko sila ng mga gadget, and laking pasasalamat ko sa Dios na nawala yung cellphone niya nung pumunta kami ng Davao mga bay. Pag uwi namin palubat na siya noon, malulubat na yun. Sabi ko, akin na yung cellphone mo, itago mo na kay malubat. Siya palubatin daw niya, palubatin. Hanggang nakatulog siya, tapos hindi ko na namalaya na naiwan na pala doon ang cellphone. So, hindi ko na maalala kung ano yung number ng sinakyan namin. Ito talaga ha, paalala kapag kasumakay kayo, talagang titingnan nyo yung plate number ng sinakyan nyo at saka pangalan ng driver. Yun ang pinaka-importante kasi pag meron kayong maiwan na mga unattended things, alright, you can trace it wherever you are. Okay, mga untadi ay no? Kung kamang sudan di adobong panit sa baboy, siya lang si Tron. Kanang singana ni B, balbakuwa. Di adobong baboy baka kailan siya gamay sa puto cheese. And then nagtorta ko ganiha og kining sardinas bag, tangan ako itlog, and tangan ako mga lamas, og gibutangan ako harina. Sila para na bas naong kung little me, oy di naman ta para sa dagway bi. Ako na may gamay mo na may lapad. Okay? And then basta ngipon mo lapad bi. Basta kuan po buyag. Nanambok sila buyag mga bay. So, mo to ang hitabo. Di na ako magukod tong cellphone. Hindi ko na mahabol talaga yun. And thank you so much din na nawala yun ako kasi medyo na ano-ano siya sa gadget. So, dapat lang talaga walang gadget. Sana yung noong unang panahon, mga balik ng unang panahon na antinin lang tayo ng mga chinilas, duwa chinilas, labay-labay, palwa, butay sa lubis, kaskayan, mga lapok, may mga bula, julin, ito mga dula nito sa una, mga baya, sa nikuan sa saging, kanabang sa sipi sa saging ba, o kanang iyahang balayan, ito saging, masaging, yung mga pistula, yung mga kuan sa saging, kanang palwa saging ba, ang iyahang palwa, yung mga pusil-pusil, pero lukop mansan, sinina. So, mga ito, mga Chinese garter, mga jackstones, mga dulat mo sa una. Ingaw naman kayo tastanan, karon mga bata no, adik na kayo gadget. So number 1 ang ibawal karon. Number 1 yan ang pinakabawal ngayon sa school. Pero syempre, napakahirap talaga ang isang ina mga bay no. Lalo na at matagal kang nawala sa kanilang tabi. Masasya ka na lang sa kanilang mga ugali, sa kanilang pakikitungo sa iyo. Makinig o hindi, magahi ang ulo, and gahi ang ulo usahay, not everyday, pero minsan talaga may makatigarsa ng ulo. Iba talaga pag merong magulang na nag-guide ang kailangan mo ulam? Sudan? Okay. So minsan sabi ko na sarili ko na kaya ko ito. Umaga pa lang gising na. Magluto. Nakaka-enjoy pero nakaka-inis minsan, nakaka-stress. But you know, laban lang, di ba? Yan palagi ko sinasabi ko sa sarili ko, laban lang, kaya ko yan. Kaya nyo rin.
Okay? Maaga gising, pakainin ang mga lapadog ilong, buyag. Sandukan ko pa sila mga bay. Sus, swerte nyo talaga ngayon. Grabe. Nasandukan, subuan sila mga bay, no? So, mabawi lang ako. Mabawi lang ako ng mga panahon na wala ako sa kanilang tabi. So, sana maisipan nyo yon, na ma-feel nyo yung pagbawi-bawi ko. Kabayo. Minsan kapagalitan ko man kayo, it means pag napagalitan it means mali na yung ginawa nyo. Kailangan ko i-correct. Alright? Naiintindihan mo ako? Pag sobra na, talagang magagalit si mama. Pag hindi niya magandang gagawa nyo, pag palagi mabait, my God, thank you so much. Ganun talaga ang buhay. Wala ko sa yan. Baka, mukha ko. Tapos marami ng batas ngayon sila, mga estudyante. At hinihiling ng teacher yung tulong namin bilang isang magulang, guardian, at kung sino ka man na nasa tabi ng mga estudyante, talagang kailangan nila yung tulong natin ngayon sa panahon ngayon sa mga bata, kay adik na sa mga sana mga dulaa, yung mga email, mga smile the enemy, sana sana you smile the enemy, so to basta si madunggan ako na sana basta mo na mo lagi to ingon si smile the enemy ba to Your team destroy Duterte. ha your team destroy Duterte Request to backup. na tanawa lagi mga backup. Di mo ko muduwa. Di ingon ni teacher, dili na pwede karon lang mga patay-patay yung dulaon kay ang naasin yung nahuna puros na patay. To ang duha ka laki dito mo sila mo ano? Manay ingon nga. Kung dula dali ra kay mo makakaton. Kung leksyon sa eskwelahan, dugay kay mo pasabton. Dayon. Ito pa ibawal sa teacher. Karon daw lahi na kay mga bata, dili na good morning ma'am. Good afternoon ma'am, di na. Hi ma'am. Hi ma'am. Ana na daw mo karon. Ngano di mo good morning, good afternoon, good evening. Di ano mo. Pagtahod man na siya. Ni and No. buhay. I mean, pag may nasalubong kayo na teacher, kahit hindi nyo teacher, alam nyo na teacher siya, at alam nyo na umaga yun, or tanghali, or hapon yun, so mag-greet kayo, magandang umaga po, magandang tanghali po. Ana, hindi yung hi ma'am lang para makapatid na daw nila yung mga teachers. Sa man maraming isuon ako silingan, nilahi naman. Wala na daw pagtahod. Okay? Dayon, bawal na pag-awso ng mga bata, mga bay. Kung mas maayo daw nga pabalunan na nato ang mga bata kaysa mogawas paron dito, maunsa matusok ang mga tiil sa mga stick. Delikado, maunsa daghang mga delikado karon nga panahon. Ang gusto sa teacher, recess time na sila sa room, magbalo na lang daw. Okay? And lagi magbalon niya mga ipid sa kwarta. Balunan mo mga makaon. And then ang tapat ko Astik pa rin mong gaayo. namin mga homeroom project. Sa ako ang grade 4, ang among project is lababo, washing area sa mga bata. Sa grade 6 na ako is ceiling fan, duha ka ceiling fan. Sa grade 6 na ako, murag daghan itong giingon niya. Sa grade 7 na ako, daghan itong giingon niya, pero wa pa to masabuti, mitingan bago ito. So nangutana ko, mangutana sab ko ninyo Ako, na mo. ngun ana bagyod sa panahon karon nga kitang mga ginikanan mo ay mo provide
sa mga kinahanglan sa school. Dili ba pwedeng mo request sila sa government para sa ilang needs sa school kung sa ilang mga needs. So kita ra gid mga ginikanan, although gamay ra kayong amutan, but you know, marag ilang siguro depende mo guna sa kasabutan, no? Pero ako lang ginaw na ba unsaon na lang tong mga kabus nga walay ikaamot og igo-igo ra gid taon ang kita sa matag adlaw, kulang pag-iusahay. So mao akong ginahuna. Kay compulsory man jud pabayron ng sila tanan, no? Okay. Muna pala akong question. Gusto na may kayong kamutan daw. So, wag ko masayod. Kaya, it is my first time to be with my kids. Yan, wag ko sa danang lakaw panahon. Pero karon, nakatin ako mga meetings, good hot in the school. It was a nice experience. Yung nana day ang feeling, no? Nakita sa kainahan. Nilugay nang nalayo sa mga anak. Kasi puminaw mo. Alipayon magka nga na si mama? Are you happy? Oh my God, walang sagot. Okay. Alright. Magpasalamat ka ba na nalas mama sa magilid? Okay, kaon pa na siya karne. No comment. Nalipay na baka nga. Gastos na si mama niyo matulog. Kapag si mama. Bawa ka sa una, puya pa ka. Matulog ka, di ka sa kundugan, mga pa. You remember? No. No. Di juga makatulog o wala ka sa kundugan, mga pa. Wala, di lang kahapa ang bandiha, kaya naan may nakapa. Joke. So, ano gito, mga bata karon matud pa sa advisor sa akong grade 6 nga sa isa ka estudyante nang gisigaan niyag mata kay it means sa tuwa sa unang panahon gisigaan gitag mata, it means puyo renta kay usap to siya ka pamaagi sa pagbadlong sa pamamaraan para kasi pamamaraan sa pagsaway kasi parang hindi na maganda yung ginagawa ng bata. Hindi, dinilatang ngayon ng teacher. Ngayon, ang ginawa daw ng bata, dinilatan din daw niya yung teacher niya. Sabi pa daw ganun, pinuwad pa daw yung ulo. Tapos, ang ginawa ng teacher, imbis na magalit yung teacher, mga bahay, no? Anong ginawa niya? Tumalikod siya, tumarap siya sa green board. Blackboard na, no? Green man. So, tumarap siya sa green board, blackboard. O, nagsuwat-suwatan dito. Samtang sige, agik-ik sa huna-huna. Nahimuot kay lahi na dyan kayo mga bata. Kung lahi na dyan kayo as in. Eh, nakaingon siguro ang bata nga nakigdula ang maestro sa iya, ha? Yung anak niya, may anak po daw ang bata. So, nakasabot. Pagsigaan ka mata, it means ibadlong ka sa teacher. Nga dili na ma-auto imong gihimo. Anak man mi sa unang panahon, sigaan sa mata, kuko din mi. Kamu karon, sus. Kurag ko ana, baliwala na sa inyo nga karon. Gusto ninyo bunog yun. No, sinabagay, sinipaay, anak ang ginahan. Sinakitay, no. Sigas mata sa. Sigas mata, it means ko ana. Ang ako sa ilaha karon kay sitsita na ko. Puyo na to. Anak Say. Anak, mga kog nagbakirog kabaw. Bayo baron. Minaw na sila, magdingi na din ako, puyo. Taod-taod to anapod. Sus, Ginoo, makakuan day, makakuan bay, makakuan skilay bay, pero sige lang. Kaya ko to, kung sama ng mga pagsubok na sa pakikisama sa mga bata, kayanin ko ito. Okay, hanggang sa lumambot ang mga ulo nila, kay gahi yung mga ulo sa higher. Then,
Busog na ka, be? Dahil kong tubig, be. Oo. Please. So, dapat daw, sa balay pa lang, i-train na ninyo yung mga bata. Na please, thank you. Salamat. You're welcome. Wala sa pa yan. Nga na ba, mga basic nga mga pamatasan ba, kailangan ang madala. Kung asa sila paingon. So, please, na yung pagkahuman, thank you. Kung napoy mag-thank you, you're welcome. Ano ba? Good morning. Ya, iniglakaw mo. Amin sa mama, papa. Ang utan. Ining uli po dikan sa school mo. Amin. Naday ko iutan bisaya diri mga bay. Muni akong sudan ron banlaw ba banlaw. Mingaw kay kustanan sa kwam. Dahon bitaw. Gimingaw ko sa dahon sa gunoy Sikog yung adto kong mall mangita jud wa jud. Jem. Nari ba ni Patay wala. Dahon sa kamunggay, dahon sa luyo. Sabaw lang. Uni sa bobi. Ano gi vitamins man ni. Yung kalabasa, yung kalabasa kahit pambadako yung mata. Wala pistoy na mananap. Ew. Apil ng tagkaon man na. Sa kaon tay. Kawi sundalo gani. Gamay ra to Gamay ra to. Kabasa, kabasa gi. Pampadako sa mata. Ha? Oh. Ayaw naman ay. Di ka ginaham dako mata. Pampalinaw sa mata. Okay? So, mga bay. Nitabo daghang kay mga gipangbawal no niya. Ang mga magtutudlo nanginahanglan jud kayo sa tabang sa mga ginikanan kisam tong bata luyo. Lili. Lilom. Ito pamitingan ng mga project. Kanang project ko Halos kada adlaw project kana yun. Nabilag naa sa FL mo anak, fast learner, labi project Tawon mga magtutudlo. Ayaw putan mo palabi, palihog lang sa mga projects. And importante nga niyo yung i-focus jud ba nga magkakat-on jud ang bata. No? Bayan sa mga pamatasan, kami bahala kung maginikanan. So, mutabang lang pud mo bayan sa mga pamatasan, kaya naman may subject about sa behavior and about sa mga pagtulunan. Panikamutan yun ninyo, good luck kay mga teachers. Kamot jud mo nga gakat-on jud mo mga estudyante ha, nakikilamdagan yung nahuna o kasing-kasing. Mga kat-on jud yung mga estudyante. Nabaw sa tanan kay lahi ng mga bata karon no. Wag yun. Pero sa una makamemorize tag tulo ka intermediate pad. Karon usa ka paragraph lisod pa sila memorize. May kinahanglan sa mga bata And then isa pa to. Ay, mo gito giingon sa mga magtutudlo, no? Ang kay mga pamitingan, mga homework project. Ayun sa mga bata. And then, basta, ito mga pamitingan na mo. O, bahin sa mga rules po sa eskwelahan. Ako mga listahan, itaas ko mga listahan, mga requirements. So ito. Gamay rin kay percentage ang quarter examination, 20% na. Depende sa subject, no? And, 20% yung gitatanan. Ang pinakadakong percentage is ang daily task nila, mga projects nila. 60% to, depende sa subject. Na ay 40, na ay 50%. And then, ilang handwritten, ilang writing, sani, isa ka na magkopya sila, wala na sulat to, nasa na points, 20%. So, moto, so, ang quarterly examination, so, it means, dili lang, basta magtuon na mag-estudyante sa examination, kundi, kada adlaw yun magtuon. So, kung gimo ka sa mga bata, abot, gikan sa espilahan, check na yun sa mga pasulat sa ron, project and everything. So, kung okay na tanan,
Kaya pwede pa mo mag-cellphone, kadot lang. Naman bay ha? Okay, ano ba na mapapilbi ami sabi? Man. So, mga to mga bayno ang hangyo sa mga magtutudlo karon nga i-monitor jud nato ato ang mga anak. So, kamo dihang mga lagyo kay sa inyo ang mga bahandi, ang mga OFW diha labaw sa tanan. O ang mga nanarbaho sa lagyo gamay. Or naara po diri sa Pilipinas. Pangita jud mo pamagi na. Uy! Shh! Shh! Pagausa! Chipe! Shh! Agoy, may abom ganitong utan. Shh! Iring sud. Shh! Chipe! Ming, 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 ming! Kuani. Okay, alright. So, mga to mga bay, ang hangyo sa mga tudlo karon nga i-monitor ginyo inyong mga anak. Madaga na ba ng kabalon mo akong classmate? Nakaila? Ngayon kailan mo? Dahil nakaila na akong classmate nimo? Mga ba? Oh. Sige, mula ako dito kay niingon man yung teacher nga pwede ra kay may bisita ninyo. Ilan mo siya naman? I-check na mo ang inyong kahimtang dito o pwede sa nga motabang ni mang-decorate sa inyong room kay upaw kay inyong room sa may room. Para mag-room og DFL. So sakto gitong giingon sa principal nga mga first section, mga upaw kaayo ang mga rooms. Mayo pa daw tong mga low section. Ma, Guwapa pa kayo ang mga rooms. Unsa man? kuha na ko, bag. Bag pang-check tanang mga kuan mo diya kuya ha. Mana? Kung intact na ba tanang mga kinahanglan, mga project, okay na tanan? Tubig na lang. Tubig? Aw, hugasi to. Imo na lang to yung kasana nimo. Hindi goy. Nadawat. So, mo lagi to. Ningon ang principal mga section, mga first section. Alright? So, Sige karon mag-vlog na ko. happy gyapon ko. Bisag upaw ang room, basta mga bright lang ang nasunod sa room. Wow. Okay, shout out na ta mga bay. Sige, mag-shut na tabi. Hello Sama kang ni ma. Jenny Ogang. So, mo ini kato si by Jenny Ogang. Saba ay. Si Azuzina Casas o si Ate Del Casas, silo ninyo mga bay. Salamat kaayo di ay atong imong gift nga murag ikaw dito naghatag nako og lipstick from MAC, duha ka lipstick. Ipangita jud ako ng papel nimo bay. Okay, kay nakita na nako no. So, duha ka lipstick nga MAC, blue and red, and then duha ka eyeliner, usa ka lotion na gluta, and then naatoy foundation. Ano pa to bay? Basta thank you so much kaayo ha. And shout out kang unsa ni? Kang Ate Irene Subiko, kang Bay Irene. Og sa iyahang amiga no nga si Flor Lacara Gumera. Belated happy birthday ni mo bay. Sorry kay karon pag ginako na greet ang imuhang adlaw na tawhan. Belated happy birthday na nga tagaan pa kagdagan pa katuigan sa imong kinabuhi. O mayong panlawas kanunay. Salamat kayo sa pagsunod kanunay sa mga lakos panahon. Angel. Okay. Kang unsa ni? Kang Shelo Subiko, hello sab. And kani si Bay Irene Subiko. Giread ko ani diri sa balay mga bay no. Kalit rig an guho diri nako and that time is bulingit kay ko. Ako may gani kay medyo naka-arrange na ko diri sa ako ang rooms. Ako ang rooms daghan sa amo ang gipuy-an tawon kaning among gamatoy nga payag. And ato nga time is padung na ko magluto og puto cheese. Nanito siya sa kuha kay ni balit siya okay. And mag-order po to siya og puto cheese this coming Sunday. Nami surprise and nasad mi surprise. Nasad ko i-surprise sa maabot sa panahon karong adlaw. Nauntay i-surprise pero na late lang ang naman di ay na late lang sila og inform nako no. Nauntay mi adtuon para i-surprise. Gi-request sa iyang anak. Og wa na gyud na kuan sa kong time kay gabi na and daghan pang hugasan. Og masikaso pa ko sa mga bandi. Gungit pa ko nila. Aha. And then hapit na ang time nato no. Gamay na lang og oras. Kang Cherian Apas uba ko hindi ay mo kuan ko. Mo appeal ko og Zumba. Atangin na lang ninyo kung unsay
Lakaws pa naman, sumba-sumba nung kikian sa taon ni Jesus, Ginoo, di ba ka ba magkiay, mahimo na yung sipas kabayo ni kalakihan ni. Mga kumpol. Ano to? Makasalis ko ito. Na, diha iya. Kaman. Diha iya, sa kilig, tamakan mo yung bagya. Alright. So, mabuhon, Ikaw may gatang. ayha ko mo anto sa kuan sa lugar kung asa mi magsumba. Mo anto sa ko sa munisipyo. O magpanotary ko mga bayno kay maulag ito nawala ang among page gihack. And base sa unsa ni sa Google sa pinagi sa email na trace na mo kung asa dapit ang tao nga naghack na siya sa California. Oh! Gisakyan sa iring ang among gitabil sa taas so nabundak ang karton. Tabilan mo kay tulo mo bay. And then mo lang dito. So, pasensya na atong langas kay nabagsak gyud ang building ang karton. And naana ko yung mga gipang Xerox diri. Dalon nila ako sa abogado para ipanotaryo o magsulat po kung ako ang kagalingon, handwritten para ebidensya nga usa ko ka witness nga muna mo to ako si Inday Kabkab ako anang page and then like that and like this and so on and so forth. Okay? Pagkahuman ana manto na ko og kay kian yung mga boy sumba niya. Saw na lamang no, di ba ko bawo sayaw in tawon, kamot ng tani ini. Susuon lang kita sa mga sa lakaws panahon sa ilang mga kiay. Okay? Sige pa na yun. Oh my god. Excuse me. Isubawan si Intay. So, hello kang Cherry Anapas, kang Nikki Abansena, kang Benedict Porzuelo, Jinky Marie Amistad, kang John Rusty Casio, kang Elizabeth Italio. Yes, pangkilay. Oh, dili, dari na siya. And then, kang Elizabeth Italio, okay? Nga naa sa Qatar, hello ni mo bay, kang Maria Claudina Abansenia, nga naa sa Taiwan, hello ni mo diha bay, kumusta yung tayo mo diha? Okay? Makaning pikas ma. Para ana. Oh, asa ni mo nagikan Zay? Nandito anak ko. Okay, karon pa rin kita anak. So, hello sab kang kuan. Diha sa Santo Niño Basak, LLC. Kang Nenet Istorba, kang Josefa Anunciado, kang Beverly Ordinaria, kang Shirley Istorba. Hello niyo tanan mga bay. Okay, from Astana Subdivision, Kalawisan, LLC. Hi, kang Bert Padilla, kang Ann, o saan sila sa grupo, kato pa ning ito ka sa Cordoba mga bay no. So, wala ko kadto ka sa Cordoba kay di na mada sa akong kilay, di na makaya kay ting klase na. Grabe pa kasi kaso. And magluto pa kong ibiligya na mo kay kamot ani. Kang Ann Agonciado, Agonciado ba ni? Lelit Lorica. Ayo, Vicky. Kang Nicole A. Lorica, kang Angel A. Lorica, hello. O ba di mo natulog? Kang Gia Rosales Padilla, kang Melitz Dungog,